Welcome to Perlas na Silang!
tapos na kami dito sa Perlas ng Silang. Maganda and looking forward na ma-utilize totally yung buong property kasi currently parang nasa 10% pa lang yung yung ginagamit. So may restaurant and then may mga nakatanim na rin ng mga flowers, yung peacock, tsaka yung car na pwede mag-take ng pictures. So looking forward kami na na paunti-unti makita natin yung yung buong view, buong property ng Perlas na Silang. Masarap din yung food. Sobrang sobrang sarap. Okay siya na pagkatapos niyo dito mamasyal, diretso kayo na dito sa restaurant. And sa future projects pa nila magkakaroon pa ng restaurants pa na dagdag plus may apple picking pa, strawberry picking, magkakaspa, magkaka-hotel. So marami pa. We're looking forward to it. So yan lang. See you to the next vlog.